everyone! Alright, so today's video I'm going to show you another unboxing. Alright, so ito po yung isa sa mga boxes ko na pinadala sa LBC Qatar. Alright, so yung isa na-deliver na 3 days ago. Kaso wala ako dito. So, binuksan na ng aking anak. Pero ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung isa. Nayupi na siya. Pero, naka-sealed naman siya. Ayan, naka-sealed siya. We're going to just check it out kung mayroong bawas o ano. Pero, sealed siya. We're going to just check it out. Tingnan natin. Tingnan natin kung nayupi lang, sana hindi naman kasi mayroon akong fragile dito, yung aking ano nga yun, yung babasagin. Alright, so just stay with me at mag-unbox tayo. Alright, so mag-unbox na po tayo. There you go. Alright, so buksan muna natin. Medyo maano siya, makapal talaga yung kasi aside from yung aking naglagay din yung LBC Qatar ng ng extra nila, yung kanilang scotch tape na may logo ng LBC. Right? So, mahirap talaga siya. Tsaka, hindi ba sabi ko nga sa inyo, itong gray color na ayan. Yung gray color, talagang ano siya. Ayan, sadali lang. Iyan ako. Ayan. So, yung gray color na scotch tape, talagang ang ano nito, sobrang dikit niya. Sin ayaw magpabukas talaga siya. Which is, it's very good kasi it's safe. Alright, so, yan na po natin. Madaan-daan yung aming aso. Yung dog namin, chow-chow. Ayan, nagbulit. Ang grabe, as in, ang hirap. Ang hirap niyang buksan. Ayan na siya. Hiwain lang. Hindi talaga siya mabuksan. Oh, alright. Kasi, ano siya. Naka-sealed. Grabe yung sealed niya. Ayan. Ito po. Ayan. Ang hirap yung buksan. Aha. So, talagang wala lang talaga akong lakas. There. Alright. So, the first one. Ito. Actually, most of this are my things. Hindi siya ano. So, ito yung ito, ayan. Well, may aking sling bag. Okay, sling bag siya. Then, of course, dinala ko na rin pati yung aking ano tayo? There. Mga hanger. Ayan.
Dami ko kasing hanger, pero pinili ko lang siya. Yung pwede kong pakinabangan dito. Tapos, ayan, yakisoba. Ayan, dala ko pa yan. Yun pala, ang dami naman dito sa Pilipinas. Tapos, ito. Ipita ko sa inyo kung ano ito. Actually, kasi alam ko sa Pilipinas, masyadong mahal yung sugar. Kaya yon, nagdala ako ng sugar. Siguro I guess this is 5 kilos if I'm not mistaken. Alright, so sugar po, white sugar. Yung bango niya, ang bango sa loob. Important talaga. Ayan, mayroon pa extra sugar. Ayan. So, pwede namin pakinabangan. Though, dito sa bahay, normally, hindi sila ito pabango, yung ano pala, yung aking mabango siya. Hanggang ngayon, yung alam mo yung stick na scent, hanggang ngayon mabango pa rin siya. Siya yung nagpabango doon sa box. Ayan. Tapos ito, I don't know what is this. Alright. Okay. So, yung mga giveaway, ayan, yung box. Ay, yung cup, along with the pen. And I guess this is, I'm going to just check it out. Key holder, I guess. Yeah, it's key holder. Okay, or keychain. And dito pa. So, ano na natin yan. Dito, ito, meron din ito. Ang laki-laki nito na bag. Pero, hindi ko alam kung saan namin gagamitin. Siguro mamalengke. Pero bongga na pamalengke ito. Ang laki-laki. Pink. Ayan siya. Love pink. Yan. Galing to sa kaibigan ko. Binili niya sa duty free. Alright. Tapos, pinasalubong niya sa akin. Ayan, Dubai duty free. Ayan, pinasalubong niya. Meron pa dito. Okay. Meron damit dito. Alright, so, ano din yan? May organizer. Alright, organizer siya. Yung mga lagayan ng mga damit, o mga panty, ayan. Organizer. May Christmas, meron pa ako, pag Christmas, Kasi alam ko, dadaan yung Christmas, so, inano ko na siya. Yung, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung, tawag doon, yung lagayan ng incense. Bango siya, So, another sling bag. Yung sling bag lang dito. Yan, yung sling bag. Okay. So, sling bag din. Pwede na siya. Akin ito. Kasi ito lang. Ayan, sling bag siya. And then, may pa dito. Ayan, may rice. Grabe na ako. Nagdala pa akong rice pero this is jasmine. Alright, so this is 5 kilos. Binitbig ko siya. Ayan, hindi ko na muna siya inaraan kasi masasayang lang. Basta nilagyan ko rin siya ng logo. Tapos ito, honey. Alright, honey. Kasi yung ate ko, mahilig siya sa mga tuba ekret. So, ko na honey. Ayan. Isira na siya. Ayan. Galing to siya sa yung, kung nakita niyo yung aking grocery haul. Ayan. It's golden gloss. That is 10 reals only. So, it's equivalent to 140 pesos. But I guess, dito, kasi pure siya pure honey. It is pure natural honey. Tapos, from
Okay. Origin is Australia. Alright, okay. So, bibigay ko to sa ate ko kasi mahilig siyang, hindi siya nag-ano ng sugar by the way. So, lahat na lang ng tao dito nasanay na walang sugar. Ayan, so sabon. Nilagay ko dito sabon. Sa dahon, hindi ko siya nilagay. Pero ano siya, powder. Alright, powder na ano, powder na detergent. Ayan, detergent powder. Tapos, ayun, oil. Ayan. Tamang-tama naman na naubos na yung oil namin. So, ito po yung oil namin. Sunflower siya. Okay. So, sunflower. Ayan. Hindi ko na siya, yan o. Tatanggalin ko pa ba? Tanggalin ko. Kasi masisira yung plastic. Eh, dito sa Pilipinas, importante ang plastic dito. Kasi pang basura. Though na hindi naman na ano ha, pero at least ganyan, magagamitan. Kasi mahal yung plastic dito. Tsaka, yung plastic doon sa QATAR, masyadong makapal. Yan, okay. So, this is sunflower. Arabic siya, naka-Arabic. Minara. Ayan, sunflower. Alright, Arabic. Di ba nagbilis sa tapat ng sunflower? Meron ako ditong ano, actually, ano to siya, ano yun, carpet, ayan, na ano, tapos meron din puti, na ano siya, na feather, na uso sa mga vlogger. Malaki, ano ko sa inyo, I'll show it to you. Malaki to. Hindi ko siya nabuksan. Kasi mamaya after this, ibabalik ko rin to. Ano ko rin kasi wala na kami paglalagay. Nung nakita nyo na so ano, i-unwrap ko lang siya. Okay, i-unwrap ko siya. Pakita ko lang sa inyo kung what's inside of this. Ayan, ayan po siya. Ayan, ang ganda, di ba? So, maganda to. Ayan. In some way, bango pa niya. Bango. Ayan. Tapos ito, ayan. Ang cute nyo. Pang ano lang siya, pang kwarto. Ayan, pang kwarto to. Feather. Yan yung pang ano lang, pang social lang. Di ba? Lagay mo na sa kwarto mo, sa ilalim ng ano, sa gilid. Ayun, makapag ano na. Pero, ano mo na ng kwarto kasi, pag once na maano na yung second floor, pwede na ilagay. Pero rest of the moment, taguin lang muna. Puro tago lahat. Tago lang lahat. Okay, so lagay mo na natin ito. Balik natin. Kasi mapakinabangan natin later on. Hindi lahat ginagamit namin kasi ang dami na namin gamit sa bahay. Sobra. So, mayroon din dito, ano, mahilig ako kasi dati, diba, nung nagtatrabaho kami, doon sa last na ano ko, trabaho ko, hindi libre ang ano, ang pagkain. So, nagbabaon kami. Ayan. So, nagbabaon kami. Ayan. Right. You see? Ang ganda nito. Hindi ba nakikita niya na to sa ano ko? Makikita niyo, ang ganda nito. Talagang binitbit ko siya. Ayan. Giant siya. Giant fan. Ayan. Giant fan. Talagang binitbit ko siya. Ang ganda, grabe. Tapos ano, ilalagay ko siya dito kung saan. Pero ang ganda niya. Promise, ang ganda-ganda. Talagang kahit saan ako magpunta, bit-bit ko to. What else? May another oil dito. Nagbili ako ng maraming oil. Kasi alam ko, dito, masyadong mahal ang oil. Sunflower ito. So, it's another cooking oil.
Ayan. Ayan po. Ayan. Meron naman damit dito. Yung damit. Bigay na kay Inday. Malaki yan. Okay, so, sangkat tarmac na mga ano, yung aking mga tagdan, rug. Yan, rug siya. Terno dun sa isang ano, so may rug. Mga bago lahat ito. Ito, mayroon siyang organizer. Ayan. Usually, ayan, nilalagay, pwedeng ilagay ito mga damit, o kaya ano, ayan. Pang ano lang ba? Ito, hindi ko alam kung ano ito. Kasi tingnan natin. Kasi alam nyo, kung iwanan ko, yung iba ko mga gamit ko nang iwanan namin doon. Yung iba naman, pinambenta ko na. Kasi, ayan. So, may mga ano dito, borlolo, yung pillowcase na maliit. Yung pang maliit na, ayan, pillowcase. Pero, hindi ko alam kung magagamit namin kasi masyado siyang liit. Ayan, cute lang. Bibigyan sa bata. Sa baby. Alright, okay. So, ano natin? Ayan. Sa baby. Sa baby. So, ino na natin ha. Ilagay muna natin kasi tatlo actually. Tatlo siya. And then, meron dito, ano, yung pang card. Ayan. Pwede lagyan ng mga credit card o kaya mga ano, kung ano dapat ilagay o kaya credit card o kaya yung mga ano lang. Tapos ito yung hinahanap ko. Yung pang ano siya, dikit sa wall. Ayan. So, ayan. So, maybe later on, pag maano, ilagay ko siya sa wall. Decoration lang, wall decor lang. Meron pang ano, meron pang scrub talaga. Oo, ayan. Kung ano lang nabitbit mo, yun yun. Ito yung mga damit ko. Halos mga damit ko. Yung pang suit. Mga suit ko. Hindi ko na isa-isahin kasi masyado siyang marami. Ito mga suit. Okay, so then meron akong t-shirt dito. Maganda siya, oh. Jägermeister. Mga ano to actually, mga bigay, mga souvenir to sa club. Alright, so might be bibigay ko to sa kapatid ko. Para pang ano naman yan. Ano yun? Ayan, so okay. May hanap ko yung aking may ano ako eh. Ayan, shampoo. Ano to? Okay. So, yung sabon, ano, natapon. Ayan, liquid. Ayun, natapon siya. Natapon. Ayan, sayang, oh. Masyado siyang na, ano kasi, napiti. Grabe. So, at least, kahit ilang buwan, hindi na kami makakabili ng mga, ganito. Na-yupi. Ayan, oh, liquid. Pang ano siya. Napipi. Napipi siya. Ay, basa.
Meron akong ano dito, sabon. Yung Tide, ilang kilo to? Ano to, sabon din siya. Detergent. Hilig kasi sabi ko, inisip ko, baka, ano mo yun, yung kailangan talaga, yung mga basic, yun ko. Tapos, ito, bar soap. Okay. So, bar soap siya. Yan natin. Ano na yung aking mga ano kasi, maganda, maano din, malaki din yung box. Ayun lang yung maganda dito sa LBC. Kaya pa-shout out po sa LBC kasi talagang inano nila yung tag doon. Ang laki ng kanilang box. Kahit na medyo mahal, pero compensated siya kasi equivalent siya sa 1.5 compare sa ibang courier. Okay. So, mayroon po ditong, ayan, Dettol. Ayan. Talagang nag-Dettol kasi alam kong, ayan, may Dettol po dito. Ayan, may green. Kasi alam mo na yung sa pandemic. Ayan. Pero may kanya-kanya kasabing sabon dito. Ayan. Dito, Santor. Hindi ko alam. Pero special offer siya. So, inabel ko na rin tuloy. Okay. Konti lang yung ano ko kasi sabi ko, mas mura kasi dito, na-realize ko. Mas mura dito bumili kaysa sa ibang bansa. Kung gusto mo lang talaga na ayan, may sale siya. Victoria's Secret. Para sa aking inanak, ayan, para sa aking baby. Ayan, sa anak ko. Ayan. Pero hindi naman siya nagagamit, hindi ko maintindihan. Hindi siya milag magpabango. Ang dami-dami niyang pabango. Pabango yan. Ayan, mayroon akong scrub. Nagbili talaga akong scrub kasi dito alam ko yung scrub hindi siya hindi maano yung quality. Ayan, nayupi na yung toothpaste. Nayupi na siya. Ayan. Ang dami, ng toothpaste pero nayupi. Ayan, tamang-tama kasi wala na kami toothpaste. Hindi na ako, sabi ko hindi ako bibili kasi alam kong mayroon akong toothpaste doon. Tapos, andito yung, dito yung, ayan, mayroon pa dito. Mas ko na na ng tubig. Ano ba to? Shampoo. Na ng detergent. Nahaluan na siya. Ayan, Ayan, sayang. Natapon. Natapon yung detergent. I-tap ko na lang siya. So, aking kamay puno na ng puno na ng, ayan. Ayan. Ayan, nabasa talaga siya. Ayan, ito Pantene. Nabasa. Tapos ito natapon din. Ay, sayang. Okay, so Tresemme, saka Pantene. Natapon. Yan ang advantage, disadvantage pala mga bebo. Na dapat i-wrap nyo talaga yung mga yung inyong mga kabagay. First time na nagpabagay ako na puno ng So the rest, na siya, hindi ko siya maabot kasi masyado malaki. Alright, so ito rin parang dinala ko talaga siya. Kasi yung alam ko yung anak ko, yung pag laptop siya yan, parang So at least magagamit niya pag mag-laptop siya.
ang medyo ano ko. Pati ito, bitbit ko. Ayan. Kasi pang ano ko siya. Doon sa tindahan. Alam ko, sabi ko, one way or another, magagamit ko siya. Ito ang problema ko na. Malaki. Alright, it's okay. So, ito yung mirror. Nailabas ko siya. Imagine, hindi nabasag. Ayan. So, dinala ko talaga. Sana, dito, hindi, baka mo dito naman ang mabasag. Imagine mo, dinalyan na nila ha. Pero hindi siya nabasag. Kaya maganda yung quality. Ano mo doon yung sakot doon? Tapos, meron din dito, isa pa. Okay, dasok mo doon. Ito. Alright. So, mayroon pa siya. Isa pa. Okay. So, mayonnaise. Alright. So, mayo. Ayan. At ano lang yung pinagbili ko dun. So, ang daming, grabe, as in, ang dami naming mga kumot dito. Kasi every now and then, pag magpapagaya ko, marami akong kumot. Nahilig ako sa kumot eh. Ayan, tapos ito, sabon din. Okay, so may sabon, detergent. Puro mga detergent yung ano ko, kasi alam ko dito mahal, masyadong mahal. Alright. So, yung mga gamit ko to. So, hindi ko na siya ilalabas kasi aking hindi ako nagbili talaga ng tsinelas kasi alam ko may tsinelas ako doon. Andito sa bagahe. So, dito na siya. Tapos ito, pang ano siya, thick and strong para sa hair mask. Okay? So, hair mask. Sa buhok. Tapos, sa, micellar. Ayan. Panglinis. Tapos, mayroong dito. Okay? Kasi kukulayan ko yung ate ko. So, ayan. Kulay siya. May napkin pa. Ayan, napkin. Para sa anak ko lang. Tapos, yung iba, wala na naman siya gaano importante. Pang ano dito, kamay. Pang grip, pang exercise. Ayan na, exercise siya. Tapos, the rest, wala na naman gaano importante. Mga ano ko na to, personal ko na siya. Mga personal na mga gamit. Ayan pala, yung pang sabon. Ayan, ang dami pa palang sabon dito. Ayan, nakakita ako ng scotch tape. Tapos may sabon pa dito. So, ilan na lang natin. Kasi lalagay ko siya sa toilet. Ayan, kanina sabi ko nagpaplano ako kasi yung scotch tape. Ay, nakakita ko yung scotch tape. Tapos, ayan, meron dito shaver. And then, the rest, wala na naman gaano. Ito pala, meron akong kuskus. Kuskus sa ano. Ayan. Yung mga ano lang naman to, accessories to. Pero maganda siya, oh. Lagayan. Lagayan siya na. Tapos, ito yung sa ano ng tubig. Kape. Ay, gagamitin ko to kasi nagkakape.
Tapos ito, natin, natin yun na. Yung iba, mga gamit ko na siya. Personal ko na mga gamit. So, dito na siya, ano yun. Dito na ano ilalabas. Kasi masasayang lang. Okay, so, maghanap naman kami ng paraan kung saan ko ilalagay ito. Ayan, ang cute. Ito, ang cute niya. I'm going to show it to you. Yung ganda to eh. Pang ano ko lang siya. In case na mag-vlog-vlog, ayan, ilagay ko lang siya sa background. Ang cute. Ang diba? Ang cute niya. Ayan, ang cute lang yun. What else? Oh. Meron pa pala dito. Okay, so, ayan, mayroon ditong soda water, soda. Okay. Baking soda. Baka mapakinabangan dito. Tapos, mayroon dito chili. Kasi, hindi ba, nagpaplano ako na maggawa ng siomay. So, bumili talaga ako. Galing ito siya na made from Nepal. So, pag Nepal na gawa, sobrang grabe, sobrang anghang. Mapapawaw ka. Yan. Okay. So, chili, dried chili. So, ayan. Mayroon pang pagdan. Okay, so another one, extra virgin oil. Ang dami pala dito. Ang dami kami virgin oil pala kasi yung ate ko. So ang dami. Bumili pa akong puti mo, maliit lang yung binili ko. Okay, tapos ito, patis, galing Thailand. Alright, so binili ko talaga siya. Ano naman, okay pa naman. 2021 yung expiry. Ito, binili ko rin siya. Ang pepper. Kasi may grind siya. So, pwede mo siyang i-grind. So, binili ko talaga siya. Dahil sa ano. Tapos, ayun, may ano pa, bagoong. Na-expire na ata ito. 2020 expired na siya. September, ano bang ito ngayon? January, February, March, April, May, June, July, August. Ay, expired na to. Yan, ang hindi maganda kasi minsan, na-expired na. Yan, meron dito, meron akong, ilang taon na to, siguro 5 years, 6 years, yung payo. Dala-dala ko pa rin siya. Kasi alam ko kailangan dito. And then, the rest, wala gaano. Ano lang to, maabot-abot. Ayan. Ang dami mga dito, makeup. Mga eyeliner. Pala. So, ilagay na lang muna natin ito. Ito, illuminator. Illuminator siya. May dito, may different kinds of lipstick to. H&M. Isa mo, lipstick lahat. Pero meron na rin siya. So, may mga body na dito. Sunglass. Lagyan lang dito. Yung the rest, di na naman gano'ng importante. Ito hindi ko abot. Siya abot.
Pati mga jewelry. Yung mga ano ko dito. Yan. So, but anyway, hindi ko muna siya ilalabas. Dito lang siya sa karton. Para, maano ko siya. Kasi, dami ng lagaya, dami ng abuso. So, bahay. So, lagay ko muna siya. Ito. Ah! Ayan. Dinala ko talaga siya. Kasi pang pabango ito. Ay, mabango. Ano talaga siya. Ito yung ginagamit ko dun sa bahay. Pero may oil pa dun sa kwarto ko. Pero may oil pa siya. Papabango siya ng bahay. Grabe. Kasi ang dami ng mga abubot dito. Nakakatakot kasi baka mabasa. So, lalagay ko na lang muna yung iba dito. So, yes. Ang dami kong mga ano dito. So, may plancha dito. Ayan. May plancha ba tayo? So, then, ayan. Mga ano lang to, mga personal deodorant. Kunin ko siya. Kunin ko kasi baka ma-expired sayang. Ito, sa aking iliga sa dito. Tapos, ito, shampoo. Shampoo, isa. The rest, hindi naman gaano importante. So, ilalagay ko lang siya. Ibalik ko lang siya dito. The rest, ilalagay ko na lang muna siya dito. Ibalik ko lang siya. Okay. Kasi, hindi naman siya gaano importante. Iba-edit ko lang. Ito lang siya ikukunin ko. Kasi, nahirapan kami mag-ano. So, meron akong rice cooker. So, kunin ko siya. Yan, that's all. So, yan lang yung aking mga gamit. Tapos yung rest, i-unbox ko na lang yung kabila. Kasi ibabalik ko siya dito. Alright, so, okay, so that's all. Alright, bye!